Ayan mga tol, nakabit na natin yung wiper motor mga tol. Ayan na, nakaplaster na. Ang arm pati, ayan, wiper blades. Kabit na natin mga tol. Testing naman natin ngayon mga tol kung hindi na ba siya hihinto-hinto. Gawa natin yung susi mga tol. Yun, mandar na. Diretso na mga tol. Ito yung switch. Naka-on pala mga tol. Yun na yung ayan. Ano yung susi, yung switch mga tol. Hindi siya humihinto mga tol niya. Good na siya mga tol. Nice, salamat po sa panonood at pagsubaybay. Please like and share po mga tol. Salamat po.